What's your name, sir? I can't say, Sorry? I don't want to. I wanna give you something to some money to buy something to eat. You wanna some money? No, I'm just good. You don't have to give me any, man. No, I'll give you some if you'd like. So then you can buy something to eat. What is your name? I don't like to give that my name. No, tell me your name. I wanna give you. I'll give you some money so that you can buy food. Have you taken your lunch? Ahmad, oh, you're welcome. No, actually, where are you from? You want more? I'll give you some more. Oh, no. It's okay. Is that enough? It's okay. Enough? Yeah. Really? I wanna give you. Take. Please take. No, take this money, please. But before anything else, I would like to know your name. What is your name? What is your name? Name. What is your name? Oh, take this additional for you. Take, please. Take. Oh. Ayan, isang mapagpalang araw mga kaagapay, mga kalingap. Ito po, kararating ko lang din po. Galing po tayo dyan sa may Hilpuyat sa Pasay City po. Kami po ay nag-ikot-ikot para po hanapin ulit si Kuya na yung homeless po na baka nga taga ibang bansa, taga Indonesia. Yun po ang ano po namin ay hindi po talaga namin siya nahanap. Ayan, nagtanong-tanong din kami sa mga nagtitinda sa kali, wala din po, hindi daw po nila nakita. Mula Malate, ayan, naglakad po kami papunta dito, papunta dun sa may Hilpuyat kasi daw baka doon siya pumunta. Yun, wala pa rin po kaming nakita, wala pong nakapagsabi na nakita nila po si Kuya. And so yun po, sana po mahanap natin. Kapag may time po ako, babalik-balikan ko po dyan sa mag-ikot-ikot tayo dyan sa may Rojas Boulevard at sa may Quirino, baka doon siya pumunta hanggang Malate. Hahanapin po natin yan si Kuya para po matulungan po natin. Ayan, baka may makapanood po nitong video or makita si Kuya na dyan sa may Ermita, Malate, dyan sa may area ng Pasay sa may Hilpuyat. Sana po makontak niyo po kami para matulungan po natin si Kuya. Pero ngayon hindi po ako makapaghanap ng sabihin natin araw-araw kasi malayo na po ang inuuwian ko ngayon. Dito na po ako sa Pasig maglalayo. So yun po yung natin, sana po mahanap natin si Kuya.
Uy. Kumaha ba? Yan o, tutuban na yun o. Ba't pa tayo dito nandun ng tutuban? Saan ba ang punta natin? Dapat na gano'n na tayo dun.